Nakikita niyo yan mga ka-guys. Good afternoon po ulit mga ka-guys. Yan ang malakas na malakas na nasunugan mga ka-guys. So, ang usok na yan kasi malayo ako dito mga ka-guys. Yan. Nakikita niyo yan mga ka-guys. Sunog. No, tinapay. Mga ka-idol. Up ha mga ka-idol. Tinapay tayo. Ayan mga ka-guys, lakas ng yan, makita na lang natin sa langit, yung mga bahay na yan. Malaki ang sunog kanina. Umpisa pa lang yan, maliit pa lang yan. Ngayon nagsilakasan na tinapay. Aba guys, tinapay. Ayan mga ka-guys, kung nakikita yung usok na yan, sunog yan mga ka-guys. Mga kabahayan dyan, hindi daw makapasok ang mga bombero dahil sa tabing ilog nga yan mga ka-guys. Kaya masaklap na nangyari ngayon. Magpapasko pa naman ay kawawa naman sila mga ka-guys. Shout out sa mga nasunugan. Mag-recover din kayo hanggat may buhay mga ka-guys. Kawawa naman sa inyo. Marami naman nga ang bombero dyan. Hindi man makakapasok dahil nga po ilog dyan, ilog na mahaba ang dadaanan. Maiksi na eskinita. Paano makapasok agad dyan mga ka-guys? Hindi makakapasok agad dyan. Kaya ngayon, kanina umpisa pa lang, maliit pa lang yan. Ngayon lumaki na lumaki dahil hindi nga makaabot. Yan mga guys. Maraming salamat mga guys. Kasi busy ako mga guys. Pasensya na mga guys. Nagtitinda tayong tinapay mga guys. Basta huwag na natin kalimutan YouTube channel. Mahirap na vlogger mga guys. Thank you mga guys. Shout out mga guys sa mga taga tinapay dito. Thank you mga guys.